shit, this is so epic. Generator lang. So na naki-chance mo to Carbay kay pwede naman mag-acoustic. Hindi ko mag-acapella ako ba. Well, nag-burnout dire. Brown may out. solusyon na ni. Ako pagid rason. Pag sulod na ako, palong ritso. Good luck. Yeah. Oh, ba ikaw git si it's ikaw git siguro ba? Yes. Wala na kita kailangan ba?